Sa videong ito ay makikita natin na muli nang binuksan ang SM Bowling Center sa SM City Fairview sa Quezon City. Mula sa dati nitong pwesto, ito ay inilipat na ngayon. Ito ay matatagpuan sa second floor ng main mall ng SM City Fairview, kung saan yung dating dalawang wing ng cinema ngayon isang wing na lang at kinonvert na yung isa sa SM Bowling Center. Hindi natin sigurado kung ano pa yung future developments dito sa area na to, sa side na to ng second floor ng SM City Fairview. Regarding sa bowling, per game ang rate nila at pwede ka ring mag-rent ng bowling shoes depende dun sa size ng paa nyo. Meron ding exclusive game room pero syempre iba yung rate no, syempre mas mahal, expect nyo. Bukod sa paglalaro ng bowling ay mayroon ding ibang activities dito sa area katulad ng table tennis, billiards, archery, arcade games, foosball, meron ding massage chair. Narito ang activity rates for your reference. This is Tech Manila Digital Broadcasting Network. Subscribe now.